No, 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 no. Ngayon, hindi mas hindi ka mutigon. Hello, hello, kakabsat nga nagurat na imbag nga rabiyo amin. Rabi imaninan kakabsat ko. Pinanganan maninin. Isu nga tayo ti kabsat yo, madama nga agamuriti. Kamutig kakabsat ko. Isu ti sidaan tayo ti kabsat yo. Lintaan na lang kakabsat ko sa ti sausawan ti naadat. Gusto amurian tayo kakabsat ko. Dito'y abroad kakabsat, alaen am amin nga mabalin nga makan kakabsat ko. Dagiti ko lang na, astoy na yung amurian kakabsat ko. Ukisan nga kasla abaw, uno daludal. Han nga mabalin nga ibulan day tata nangina, ti kamutig dito'y. Ha, kasalita Pilipinas nga madawdawat lang dita karuba. Pagdiawan pinula na, mabalang dumawat at kakaiwara dita arubayan. Kinha ka sa dita Pilipinas nga ugot lang unurangaw talaan. Ha ka sa dito'y abroad kakabsat ko nga maala amin nga mabalin nga makan. Ure day ti kakastini nga dati abot-abot na nga day gus na maala amin kakabsat ko basta awan day puti-puti. Si daan amin daytoy ang mabalin nga ibelang. Kastoy kinapugrot ti biyag dito'y abroad kakabsat. Mas adupay ti makan dita Pilipinas. Isu nga daytoy pagamurya kakabsat ko haan ko nga ibelang daytoy. Imulak di jay nalawang ang farm ko di jay ni luwar. Diba nakita day jay nalawang ang farm ko. Pag dinenek katutom amin timulak di jay kakabsat ko. Halo-halo ta isu pa nga gatangan daytoy kabsat yo. Diba? Tan makatipid daytoy kabsat mo. Isausawan tayo kakabsat ka Thailand, gasausawan mo kakabsat ko. Gaya-gaya po tumaya tayo tikabsat yo. O, ikan tayo tikamatis. Iso ti makit-kitak nga aramidan ni friendship ana. Kana tikamatis, basit lang ikan dati bawang. Ikan tayo tiduwa nga bawang. Tapos sili, kakabsat ko. Sili. Tapos parasan tayo ti kalamansi. Gaya-gaya po tumaya dahil kabsat yo. Ang tuladan yung muto, naggaya-gaya kayo muto ng kabsat ko. Bayun tayo pa lang sa tayo ito ikan nagigay na yung mga spices. Yay! Ano naman? Yung sa bali nga talaga ti pinagbayo dagiti Thailander kakabsat ko kas kadalaws. Friendship ana ka taglaing. Han nga tumaltalsik pa eh. Siyak na tumaltalsik. Baka makatawon pa eh, bago nga masursurwak na talaga ang kapsat ko. Ito maltalsik. Kan kayo mati bagkuong nun kakapsat. Siyempre bagkuong tayo ti Pilipinas si gamit ti kakapsat ko. Isuda, Thailand. Kin patis. Atoy patis ti Thailand kakapsat ko ta. Dapat tinamati nga patis ni friendship ana. Tapos ikan dati nagadunga pechin kakabsat ko. Kanyak ikak lang di basit. Kantay lang di basit lang. Suda nagadu pinagkabkabil da. Pakastaan tayo lang eh. O, tama na aja yung nagdalang di basit nga raman na. O, mabalin ato yun. Beraman tayo man. No, naimas magkakabsat ko. Magdamang lalasa na. Kasi good. Ala ko nakabsat ko. Jay Thailand nga kwa. Thailand nga raman. Pakita ka niya yung kabsat ko. Oh. Ay tate, binayo-bayo kakabsat ko. Nay ta? Wow. Adobay kiti ati kurang na. Ado ti kabkabil da. Ito na ang ating sausawan kakabsat. Good ko. Sida. Angot na palang ka nagimas ah. Kailan tayo aming kasayang dagising di nga dungkot. Antayon kakabsat ko. Aglamot tayo na yun. Mangrabi tayo kakabsat ko. Oh. Salamat Thailander na kun ang kastid ara-arabi danda. Mas. Diet na kakabsat yo. Kada itlog ka dito yung nalinta. Nilong. Simple nga makan.
Tayo dito sa usawan tayo, Thailand nga sa usawan nga kabsat ko. Mas. Pagpay ko na ayo ata, dati kang mutig ko nalinta. Isuda ko kwa, karamihan ko puro fresh. Ito naman minsan ko tuwalan tayo mamut. Mahan tayo mamuti puro fresh. Fresh nga palangog, fresh nga kamutig, kasdaya. Ito manarangsang kakabsat ko. Hindi ma. Nag-imas na adat na. Ayun. Tapos dikot imang mga dagat di Thailander. No. Ayun. Hindi mas hindi ka mutigon. Mga tayong kakabsat. Sob, man dito buksit ikabsat ko dito yan, nakabsat ko.